Samantala, sumailalim sa random drug testing ang mga driver at konduktor sa Ilocos Norte bilang patuloy na pagtitiyak sa kaligtasan at seguridad ng mga mananakay. Pinangunahan ng Land Transportation Office, Philippine Drug Enforcement Agency at koordinasyon ng Department of Health maging ng Ilocos Norte Police Provincial Office ang testing. Kabuuang 106 na indibidwal ang sumailalim sa naturang drug testing kung saan 44 dito ang mga bus drivers at 29 naman ay mga konduktor. Sa pagsusuri, lumalabas na isang driver at isang konduktor ang nagpositibo sa methamphetamine, hydrochloride o shabu at ngayon'y nasa ilalim na ng Drug Dependency Examination sa Treatment and Rehabilitation Center ng DOH. Pansamantalin kinumpiska ang lisensya ng nagpositibong driver at maibabalik kung makukumpleto at maipapasa nito ang inpatient rehabilitation program. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.